Hello sa lahat. Meron tayo rito, Poco M3. Ang model nito, M2010G19CG. Ang issue, ang problema nito, hindi nagpa-power on at hindi ito nagcha-charge. So ito ngayon yung gagawin natin. Tara, at simulan na natin. Basic na basic lang yung ganitong kaso. Ito yung common na mga problema ng mga ganitong unit o model. Yung hindi nagpa-power on, hindi nagcha-charge, at palaging naka-ADL mode. Ang kadalasan nagkakaproblema rito, yung network power supply section. So ngayon, i-connect ko ang charger at i-check ko ang charging rate. Habang nakakonect ang charger, makikita na lumabas yung low battery icon. Then kahit 30 minutes na yan na i-charge, ganyan pa rin ang lumalabas. Then ang charging rate nito, 0.2 to 0.5. Hindi ito normal. So ngayon, magpo-focus na ako sa network power supply section. Ngayon, aalisin ko na yung cover at i-reheat yung IC. Then itong dalawang capacitor na ito, di-disconnect ko ito. Ito yung kadalasang dahilan kaya nag-auto EDL. Since not charging yung kaso nito at kailangan lang ma-reheat yung network power supply IC, nasa sa inyo na yan kung tatanggalin nyo o hindi. So bale ito na yung nireheat natin na IC at dinisconnect na dalawang capacitor. Bale ngayon, ibubuo ko na lang ito at ititest. Pagka-connect ko ng charger, makikita na hindi kaagad lumabas yung charging icon. So kapag ganyan, drain ang battery. So kailangan mo na itong i-charge ng mga around 10 minutes to 20 minutes. Then sa charging rate nito, makikita nyo rito na 0.4. So antayin lang natin yan. So i-fast forward na natin yung iba para mabilis tong video natin. Mapapansin natin dyan na unti-unting tumataas yung charging rate. Then ngayon makikita na umakyat na sa 1.6 yung charging rate. So bali ngayon susubukan na natin itong i-power on. So medyo mahirap i-power on dahil hindi pa hustong nakakapagkarga ang battery. So ngayon okay na. Success na yan pag ganyan. Bali itetest ko na lang ito saglit. Then ibabalik ko na yung cover ng network power supply section. So hanggang dito na lang muna. Sana nakatulong tong video natin at may natutunan tayo kahit na konti. Lalong lalo na sa mga bagong tulad natin. At ayan nilaw na sa mga tropa, sa mga master, sa mga nag-upload ng mga totoong impormasyon, sa mga sumusuporta at mga nagtitiwala magpagawa sa atin. Ayun. Thank you sa inyo lahat. At yun, okay na to. Okay.